yan, ipapalit po natin ngayon yung presyo ng Euro 175 nila. Yung presyo. Kung magkano yung monthly niya, magkano yung down payment. Okay mga Yanyans, tara na. Hello mga Yanyans, good morning, DCB TV. Please don't forget to subscribe yung YouTube channel. Click doon siya yung button para mapagin sa video niya upload ko. Nga pala mga yan, sabi tayo sa Mitsubishi Lingayen. Yung location niya mga Yanyans, papakita ko sa inyo. Yan sa ano lang, Barangay Tonton. Dito lang siya banda. Barang tapat lang siya, halos tapat lang siya ng St. Pilco. So may papuntang papuntang bayan ng Lingayen. Ito lang niya papuntang papuntang bayan ng Binmalay. Sa mga yan Mitsubishi Sa mga yan pasok po tayo. Ang pangalan naman yan sila yung 175 ang hari. 175 ang hari yung presyo niya. Papakita ko sa inyo yan. Kung ano yung monthly. Ayan. Pakita ko lang din yung yan yung size ng ano niya, dulo niya. Ito mo yan sa 300 by 17 yung size ng dulo niya. Ito yung hub niya. Tapos ito mo yan yung ano din sa bawah piece yung 275 by 17 yung harap ng dulo niya. Ito yung hub niya yan. Ito yung naman yan yung speedometer niya. Ito yung may neutral siya dito. Ito si Anya. Ito yung sina flasher yung ilaw. Mayroon siya starter. Mayroon siya electric starter. Okay. Presyo plan naman yan ito. Yung cash niya is 57,800. Down payment niya 2,800. Yung ano niya yung 12 months niya is 5,765. 24 months niya is 12,050. 2,643 yung top. Pero siyang rebates na 300. Yan mo yan. So mga Yanyans, ito yung 175 ang hari. Presyo niya. Pinakita ko na sa inyo. Mga Yanyans, tawas ko noon. Tara sa butikang kalagayan. God bless you everyone. Keep safe and Happy New Year. Bye bye.